Maya Baldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakarang linggo. Pagkakakulong ni San Simon Mayor Punsalan, lagpas sa 36-hour rule ng mga warrantless arrest. Vice Mayor Gonzales, iginiit ng lehitimo ang pagka-award ng flood control project sa kanilang construction firm. Illegal fishing, pinakamalaking balakid sa kabuhayan ng mga maliliit na mangisda, ayon sa BIFAR. Diwa ng Pasong Kapampangan, ramdam na sa pagbubukas ng Giant Lantern Festival 2025. At from dreams to stardom, Phoenix officially steps into the spotlight with Thirsty. Sinalubong ng ilang Simonians ang pagbabalik sa munisipyo ni San Simon Mayor JP Punsalan matapos itong makalaya mula sa NBI Detention Facility sa bisa ng paborableng desisyon sa kanyang petition for writ of habeas corpus. Ang buong detalye sa report ni Ashley Punsalan. Naging kulay pula ang munisipyo ng San Simon sa muling pagbabalik ni Mayor Abunjo JP Punsalan sa kanyang opisina ngayong Huwebes, September 4. Ito'y matapos pagdesisyonan ng Regional Trial Court o RTC Branch 206 ng Muntinlupa City na iligal ang pagkakakulong kay Punsalan batay sa petisyon ng kanyang kampo. Matatanda ang inaresto si Punsalan ng National Bureau of Investigation noong August 5 sa Clark Freeport, Mabalacat City matapos itong maaktuhang tumanggap ng bribe money o suhol mula sa Real Steel Corporation, dahilan upang maikulong siya sa detention facility ng NBI. Nilinaw naman ng kanyang legal counsel na si Attorney Raymond Viray na ang kumakalat na kaso umano ng illegal possession of firearms na isinampa sa ombudsman laban kay Punsalan ay alegasyon lamang at wala pang formal na kopya ng dokumentong natatanggap ang kanilang kampo. Gayunpaman, kinumpirma niya na may kasong administratibo ng isinampa laban sa alkalde. Hindi sila statements, hindi sila facts, no? These are allegations which are currently pending in I believe, sabi nila sa amin, pending daw to sa ombudsman, no? Up to now, wala pa kami natatanggap na formal charges or copies of the charges. Mayroon daw sa ombudsman, no? Pero hindi pa namin nakikita. There is a admin case pending before the Sangguniang Panlalawigan. That much we can confirm kasi nakatanggap na kami ng copy nun, no? Nakita na namin. Dagdag pa ni Attorney Viray, ang desisyon ng korte ay nakatuon lamang sa pagkakakulong kay Punsalan at sa 6 pa niyang kasama dahil sa kawalan ng probable cause para sa kanilang detention. Lumabas din sa desisyon ng korte na iligal ang kanilang pagkakakulong dahil lumabag umano ito sa mandatory 36-hour time frame para sa mga warrantless arrest alinsunod sa Article 125 ng Revised Penal Code. Sa ilalim kasi ng batas na ito, hindi pwedeng ikulong sa higit sa 36 na oras ang isang tao na inaresto ng walang waran para sa mga serious crimes. Sa loob ng period na ito, dapat may presenta ang inarestong individual sa isang hukom upang matukoy kung legal ang detention nito. Mali kasi yung paparusahan mo yung tao bago mo siya dinggin, no? It's wrong to punish before due process. In our system of governance, it's always due process and, if necessary, punishment. Diba? Hindi baliktad. Ang nangyari dito, baliktad eh. Kaya ganyan na nag-grant kagad yung habeas corpus. The habeas corpus dealt with the legality of the detention. No? It never dealt with any other issue. Samantala, ayon kay Viray, sa ngayon ay prioridad ng alkalde na maipagpatuloy ang kanyang mga naiwang trabaho at wala pa sa kanilang plano ang magsampa ng counter case. Right now, the mayor's focus is on governance and service to the people of San Simon. No? Those are legal options pero hindi yan pinaprioritize ni Mayor. Magtatrabaho siya, ipapatawag niya lahat ng mga department heads niya to continue, as we said, his focus on governance and service to the people of San Simon. Bukod dito, nakahanda umano ang kanilang kampo na sagutin ang mga alegasyon patungkol sa kaso at ang mga isyong kaugnay nito. Samantala, sa isang pahayag, nagpasalamat si Mayor JP sa walang sawang pagdadasal, pagtitiwala at sa mainit na pagtanggap ng kanyang mga taga-suporta.
gayon din sa kanyang Vice Mayor Ann Canlas at mga konsehal sa pagtataguyod ng lokal na pamahalaan kabila ng kanyang halos isang buwan na pagkawala. Sa aking mga kababayan, sa lahat po ng sumuporta, sa lahat ng mahigit 18,000 magtiwala sa akin, ay maraming salamat po. I likewise thank Vice Mayor Josephine Andy Canlas and the Sangguniang Bayan of San Simon for ensuring the continuity of governance during my temporary absence. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Nadawit ang pangalan ni dating Senior Deputy Speaker at Pampanga 3rd District Representative Aurelio Don Gonzales matapos mapabilang sa top 10 contractors na nakakuha sa halos 15 billion pesos na flood control project sa Pampanga. Narito ang report. 3 flood control project ng gobyerno ang nai-award sa construction firm na pagmamay-ari ng pamilya ni dating Senior Deputy Speaker at Pampanga 3rd District Representative Aurelio Don Gonzales Jr. Batay sa sumbong sa Pangulo website, nasa kabuuang 623 million pesos ang halaga ng 3 proyektong ginawa at nakumpleto ng kumpanyang AD Gonzales Jr. Construction and Trading Company Incorporated mula 2023 hanggang 2024. Mga panahong nakaupo pa sa Kongreso si Gonzales. Kabilang dito ang Pasig Potrero River and San Fernando Santo Tomas Minalin Tail Dike. Partikular na ang San Fernando at Bacolor section nito na nagkakahalaga ng higit 257 million pesos. Construction ng flood control structures para sa Phase 1 ng Abacan River Diking and Slope Protection Works sa Mexico, Pampanga na may halagang mahigit 96 million pesos. At isa pang flood control works sa parehong diking at slope protection sa Mexico, Pampanga na aabot naman sa mahigit 270 million pesos. Matatanda ang taong 2023 nang magsampa ng kaso sa Office of the Ombudsman si Terence Napao, kapitan ng Barangay Santo Cristo, Mexico, Pampanga, matapos maipagkaloob ang mga proyekto sa naturang kumpanya. Ngunit ibinasura naman umano ng Ombudsman ang kaso. Batay pa sa Securities and Exchange Commission General Information Sheet ng naturang kontraktor na inilabas ng Philippine Center for Investigative Journalism, makikitang kabilang sa mga major incorporators ang mga anak ng kongresista. Partikular na si ngayoy City of San Fernando Vice Mayor Aurelio Breds Gonzales bilang presidente ng kumpanya. Sinikap ng CLTV 36 na makausap ang dating Senior Deputy Speaker Gonzales, ngunit tumanggi siyang magbigay ng pahayag at sasagutin na lamang ang issue sa mga flood control projects sa takdang panahon. Samantala, itinalang ikapito ang Pampanga sa may pinakamaraming flood control projects sa bansa na mayroong halos 15 billion pesos ang kabuuang halaga. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Wala kaming ghost projects at lehitimo ang proseso ng awarding sa aming kumpanya. Ito ang nilinaw ng City of San Fernando, Pampanga Vice Mayor Aurelio Breds Gonzales matapos may sa publiko na ang kanilang kumpanyang AD Gonzales Jr. Construction and Trading Company, ang isa sa mga top contractor ng flood control projects sa lalawigan ng Pampanga. Git pa ng mamabatas, maayos at hindi umano substandard ang kanilang mga ginawa. May report si Paulo G. Santos. Bagamat sinubukang awatin ng kanyang staff ang pagtatanong ng media, hinarap ni San Fernando Vice Mayor Breds Gonzales ang ilang tanong ukol sa mga flood control project sa Pampanga na nai-award sa kanilang pamilya. Sa kick-off ceremony ng Giant Lantern Festival, sinabi ni Gonzales na totoong nakakuha ang AD Gonzales Jr. Construction and Trading Corporation ng mga flood control projects sa lalawigan. Sa research ng CLTV 36 News, sa sumbong sa Pangulo website, lumalabas na aabot sa higit 623.9 million pesos ang halaga ng mga proyektong napunta sa kumpanyang itinatag ni dating Senior Deputy Speaker Aurelio Don Gonzales. Alam ko naman po na marami po mga balitan na lumalabas ngayon sa iba't ibang banda. Ang AD Gonzales po, totoo po yun. Tayo po ay nakakuha ng proyekto. Sumali po tayo sa bidding sa DPWH
mapagmamalaki ko po na lahat po ng proyekto ng AD Gonzales, wala pong ni isang ghost project, wala pong substandard. Kahit puntahan nyo pa po yun, maayos po yung ginawa ng AD Gonzales Construction. Maayos po lahat ng proyekto. Paliwanag ng Vice Alkalde, hindi pa siya pinapanganak ay kontraktor na umano ang kanyang ama. The reason why I took civil engineering in college is because my father is a civil engineer, he is a contractor, kaya tayo po ay naging civil engineer, and nung nag-graduate po tayo noong 2018, and when we passed the board exam, itinuloy na po natin yung construction business. Tayo na po ang tumayong presidente ng AD Gonzales. Hindi po sikreto yon, hindi ko po ikinakailay yon na isa po akong contractor at isa po ako civil engineer. Samantala, pinabulaanan naman na nakababatang Gonzales ang kumakalat na video kung saan makikita sa paliparan na umaalis ang kanyang ama. Actually, yung video na po na yon na napapanood po natin sa social media, sa TikTok, yung video na po na yon, actually, that was taken, I think, noong August, nung hinatid po ng aking ama, ang aming nakababatang kapatid na babae para mag-aral sa San Francisco. I think na-repost lang ng na-repost, pero after 1 week, umuwi na po siya. Ngayon po actually, nasa San Fernando. Kanina, kumain siya sa isang restaurant dito sa San Fernando. Actually, nasa bahay po siya ngayon sa San Fernando. Dito po sa Pampanga. Kabilang sa kasalukuyang iniimbestigahan ng Senado at Kamara ang ilang malalaking kontraktor na umano'y malapit sa mga matataas na opisyal ng gobyerno. Sa gitna ng lifestyle check at aligasyon ng irregularidad, naninindigan si Vice Mayor Gonzales na malinis ang kanilang pamilya at handa silang makipagtulungan sa anumang investigasyon. Paulo G. Santos, CLTV News. Pinangangambahan ng mga motorista sa Cabanatuan City, Nueva Ecija ang kanilang kaligtasan tuwing magdaraan umano sa bagong General Luna Bridge o ang dating Valdefuente Bridge. Ito'y matapos makitaan ng mga bitak ang ilang bahagi ng flooring ng istruktura. Hiling ngayon ng mga residente sa lugar, imbestigahan din ang pagkakagawa nito dahil hindi biro ang halaga at ilang taon pa lamang matapos itong maitayo. May exclusive report, nagbabalik si Paulo G. Santos. Ito ang dalawang tulay na araw-araw na binabaybay ng mga motorista sa barangay Valdefuente, Cabanatuan City, Nueva Ecija. Base sa ilang sumbong na aming natanggap at gayon na rin sa aming pagmamatsyag, tila takaw aksidente ang nasabing istruktura. Naaktuhan pa ng CLTV 36 News ang muntikan ng pagbangga ng isang truck dito. Hindi na pinadadaan ang mga heavy vehicles sa lumang bridge kaya may vertical clearance ito. Habang ang bagong tulay naman na ito, questionable rin umano ang integridad ayon sa mga nagdaraan dito. Tinakpan na ng makapal na bakal ang pavement ng tulay matapos magkabitak-bitak. Kasi kabago-bago pa lang, sira na agad. Wala pa yatang 2 years. Yun. Puti pa tong luma, matibay kahit na nadadaan naman. Pag dito kasi, pag dumaan dito yung mga malaking truck, may possibility na bumagsak, ganun. Hindi pwedeng hindi mapaghinalaan na may issue ng substandard sa bagong tulay sa tricycle driver na si Elmer Cruz. Ayon sa kanya, ngayong tumitindi ang pagsisiyasat sa issue ng korupsyon sa mga flood control. Nagdududa na rin anya sila sa structural integrity ng nasabing istruktura. Dapat maging patas sila pa kasi madaing taxpayer na nagbabayad na. Dapat hindi nila tinitipid yung pondo nila. Dapat quality dapat lahat ng ginagawa nila. Hindi substandard. Sa ilan hong porsyon nito pong bagong tulay, nakitaan po ng bitak. Kaya dito ho sa mga malalaking bihikulo na nasa likod ko, na pong nakikita ho ninyong dumada, talagang peligroso ho ito. Kinumpirma ni Nueva Ecija 2nd District Engineer Robert J. Panaligan ng DPWH na may nakitang bitak nga sa tulay. Ngunit paglilinaw niya, hindi substandard ang naturang istruktura. Hindi sir, hindi substandard yan. Based yan sa concept.
Ngayon naman ang mga tumaan naman yan sa mga kwan, sir. Dumaan naman yan sa mga masusing, mga sa material testing, may mga kwan naman po yan. Hindi naman po siya substandard. Nangako din umano ang kontraktor ng proyekto na Revcor Construction na kanilang isa sa ayos as soon as possible ang mga sirang bahagi ng tulay. Yan, mayroon na pong methodology si contractor na i-squaring po yan, tatanggalin, lilinisin, at konkretuhan po ng bago na mas mataas po yung strength. Tentative, ano yung timeline natin sa construction nito? Sir, kanya niya, sir, pandapat yan, sir, ASAP. Kasi ang sabi ko nga nung nakipag-coordinate sa akin yung engineer assigned ng region, hanggat maaari is magawa ng maaga at yung gagamiting mga materyales is yung early strength para in 3 days or in 1 day kung ano man magigagamitin nilang konkreto is madaanan po kaagad. Aminado si D.E. Panaligan na problema ang implementasyon ng anti-overloading law sa Nueva Ecija. May weighing scale kami dyan, sir, which is dun sa may Gapan. May weighing scale kami sa Gapan, yung atomy namin, sir, na kami, sir, nagkokwan lang, nag-weigh. Pero, yun nga, sir, gumagawa lang kami ng report. Pero ang apprehension, wala po kaming apprehension. Kaugnay nito sa official post ng Cabanatuan City LGU na nakikipag-ugnayan na sila sa DPWH Regional Office. Kasama rito ang agarang pagsusuri at rehabilitasyon ng tulay at pagpapatupad ng traffic rerouting scheme upang mabawasan ang panganib sa motorista. Hindi ito ang unang pagkakataon na nagkaproblema ang mga tulay sa bansa sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. 2022 ang Lopez Quezon, gumuho ang bahagi ng tulay matapos dumaan ang overloaded na truck. 2023 naman sa area ng Apayao, isang hanging bridge ang bumigay at nagresulta ng pagkasugat ng ilang residente. 2024 sa Bohol, bumagsak ang Clarin Bridge habang tumatawid ang ilang sasakyan na ikinasawi ng ilang pasahero. 2024 din sa Cebu, matapos ang masusing inspeksyon, kinailangan ng agarang repair sa Marcelo Fernan Bridge dahil sa structural issues. Dahil dito, mas naging mapanuri ang publiko sa structural integrity ng mga proyekto ng gobyerno, hindi lamang sa flood control projects kundi pati sa tulay na milyon-milyon ang ginagastos. Habang nagpapatuloy ang investigasyon sa flood control projects, sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palalawakin pa ito upang silipin ang posibleng anomalya sa iba't ibang infrastruktura. Kasabay nito, balak ng administrasyon ang pagbuo ng isang special commission na tututok sa mga irregularidad at matiyak na bawat pisong ginastos ay napupunta sa matibay at ligtas na proyekto para sa publiko. Paulo G. Santos, CLTV News. Manatili ng katutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Guilty sa mabibigat na kasong administratibo si dating Department of Public Works and Highways o DPWH Bulacan 1st District Engineering Office Engineer Henry Alcantara ayon kay Secretary Vince Dizon. Paliwanag ng kalihim, patunay ang desisyon laban sa dating District Engineer na seryoso ang ahensya sa kampanya kontra katiwalian lalo na sa mga proyektong hindi napapakinabangan ng publiko. Binanggit ni Dizon na si Alcantara ay napatunayang may sala ng grave misconduct, gross neglect of duty, at iba pang mabibigat na paglabag na nakasaad sa 2025 Rules on Administrative Cases in the Civil Service. Dagdag pa ng kalihim, susundan ang hatol ng paghahain ng criminal case laban kay Alcantara at iba pang opisyal na sangkot. Kabilang dito sina dating Assistant District Engineer Bryce Hernandez, Construction Section Chief Engineer JP Mendoza, at Accountant 3 Juanito Mendoza. Git ni Dizon, ito ay malinaw na mensahe na hindi palalampasin ng mga opisyal na kumikita mula sa ghost projects at substandard works. Nauna nang sinibak ng kalihim sa pwesto si Alcantara nitong Huwebes, September 4, kasabay ng kanyang naging pagbisita sa isang ghost project sa Barangay Sipat, Plaridel, Bulacan.
Umabot sa 12 flood control program sa iba't ibang bahagi ng Pampanga ang nai-award sa Edmarie Construction and Trading. Batay sa sumbong sa Pangulo website, 885,718,256 pesos and 77 centavos ang kabuang halaga ng mga proyektong ginawa at nakompleto ng nasabing kumpanya mula August 2022 hanggang March 2025. Kabilang narito ang rehabilitasyon sa gumuhong bahagi ng Pampanga Riverbank sa Barangay Candating, Arayat. Batay sa datos ng pamahalaan, 3 phase ng Candating Flood Control Project ang nai-award sa Edmarie at ang bawat isa ay nagkakahalaga ng higit 91 milyon pesos. Matatanda ang naging kontrobersyal ang naturang proyekto ng gumuho ito noong August 2022, isang taon matapos itong makompleto. Sa dokumentong nakuha ng CLTV 36 News, ang Edmarie Construction and Trading ay pagmamay-ari ni Engineer Edgardo Sagum. Batay sa ulat ng kapuso mo Jessica Soho ng GMA News, kamag-anak ni Pampanga 4th District Representative Ana York Bondoc si Engineer Sagum. Sa ulat naman ng The Daily Tribune, sinabing brother-in-law ng kongresista ang may-ari ng Edmarie. Nagpaabot na ng mensahe ang CLTV 36 News kay Representative Ana York Bondoc Sagum para mahingi ang kanyang panig sa naturang usapin. Malaki ang epekto ng illegal, unreported at unregulated fishing sa kabuhayan ng maliliit na mga isda sa Bataan at sa iba pang coastal areas. Ito ang nagtulak sa BIFAR para ilunsad ang Fisheries and Coastal Resiliency o Fish Corps Project 2 taon nang nakalilipas upang mapalakas ang kanilang hanap buhay at mapangalagaan ang karagatan. Para sa buong detalye, narito ang report ni Bryce Oracion. Taong 2023 nang ilunsad ang Philippine Fisheries and Coastal Resiliency o Fish Corps Project ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR. Ito ay isang World Bank-supported initiative na naglalayong palakasin ng kabuhayan ng higit 1.15 million na mangingisda at coastal communities, particular sa fisheries management areas o FMA 6 at 9. Kabilang ang Central Luzon sa FMA 6 na kinabibilangan ng Northwest Coast ng Luzon. Parte ng proyekto ang Fish Corps Talakayan, isang serye ng forum na layong palakasin ng kaalaman, pangunawa at pagpapahalaga ng mga benepisyaryo sa proyekto sa pamamagitan ng bukas, komprehensibo at nakakaenganyong diskusyon. Nitong Martes, September 2, masayang nagtipon-tipon ang mga mangingisda at iba pang benepisyaryo para sa isang Fish Corps Talakayan hinggil sa illegal, unreported at unregulated fishing sa Orani Public Market sa Bataan. Pinangunahan ito ng BIFAR Central Office, katuwang ang BIFAR Region 3. Pinili raw ng ahensya ang palengke upang bukod sa mga kalahok, maaari ding makinig at matuto ang mga fish vendors, consumers at consignees. Ayon kay Jason Estares, Fishing Regulations Officer ng BIFAR, laganap pa rin sa iba't ibang bahagi ng bansa ang illegal fishing, kabilang ang commercial fishing sa municipal waters, fishing without permit, paggamit ng kompresor, blast fishing at iba pa, lalo na sa mga commercial fishing vessels. Kailangan malaman din ng mga fisher folks natin, mga fish vendors natin, yung IUU. Kasi magiging katuwang din namin sila sa pagpapatupad ng batas, malalaman nila yung mga simple or basic na pinagbabawal pala itong ganitong species, pinagbabawal pala ang pagbebenta ng ganitong isda, pinagbabawal pala ang ganitong klaseng pang-uri ng isda. Sir, sa 10 taon ko sa trabahong ito, marami na rin akong na-file na kaso for administrative and criminal cases sa mga commercial fishing vessel na pumapasok sa loob ng ating municipal water. Aniya, delikado ang mga illegal na pamamaraang ito dahil sinisira nito ang marine biodiversity, dahilan upang bumaba ang huli ng mga maliliit na mangingisda. Kapag masyadong malakas ang IUU sa kanilang area, mababawasan ng fish cuts nila, mababawasan ng panghanap buhay nila, lahat ng mahihirapan, sila din ang mahihirapan. Karamihan naman ng mga maliliit na mangingisda, ma'am, sila yung mga legal eh. Actually, lahat ng maliliit na mangingisda, legal yan. Mga karamihan na mga nag-i-illegal sa atin dito, ito yung may mga nasa commercial stages na ng pamamalakaya.
Sinangayunan naman ito ng ilang benepisyaryo, lalo na't sila mismo ang maaapektuhan dito. Nangako silang makikiisa sa pagre-report at pagbabawal sa paggamit ng iligal na pamamaraan. Marami pa ang mga illegal fishing tulad po ng mga troll, sudsod, pilit po sinisira ang kalikasan. Kaya umuunti po yung mga isdang nahuhuli. Tumulong tayo sa panguhuli o pagbabawal sa mga illegal fishing. Kailangan i-report namin kung sino mga gumagawa. Hindi man sila mabigyan ng aksyon sa pamagitan din ng advice. O baka po pwede. Huwag nyo na ulitin yan. Kasi pare-pareho tayong maapektuhan. Yung mga isda na hindi dapat mamatay, maliliit malalaki na mamatay. Oo nga, kumikita kayo. Pero karamihan naman ay talagang naghihirap. Nagpasalamat din ng mga benepisyaryo sa suporta ng BIFAR at Fish Corps Project. Samantala, hinikayat naman ni Estares ang bawat Pilipino na tumulong sa pangangalaga ng karagatan. Kailangan namin ng katuwang sa lahat ng pagpapatupad ng ating batas pangisdaan. Kaya nakikiusap ako sa lahat ng mga maliliit na mangingisda, community, fishing communities na tulungan ng BIFAR o ng ibang mga law enforcement agency na nangangalaga sa ating karagatan. Kasama si Ashley Punzalan, Bryce Oracion, CLTV 36 News. Wala raw aasahang malaki ang paggalaw sa presyuhan ng bigas sa gitna ng ipinapatupad na rice importation ban. Dulot ito ng sapat na supply ng bigas sa bansa at malaking ani ng palay ng mga magsaka ngayong taon. Narito ang balita. Sa kabila ng ipinatupad na rice import ban na nagsimula sa unang araw ng Setyembre, tiniyak ng Department of Agriculture o DA na mananatiling kontrolado ang presyo ng bigas at hindi magkakaroon ng malakihang pagtaas. Ayon kay DA spokesperson Arnel de Mesa, sapat ang kasalukuyang inventaryo ng bigas sa bansa. Batay sa datos ng Bureau of Plant Industry, as of August 28, nasa 2.8 million metric tons ang dumating na imported na bigas simula nitong Enero, habang nasa 264,000 metric tons ang inangkat na bigas ang dumating mula sa 200 at 10 sanitary at phytosanitary import clearances o SPIC para lamang sa 28 araw ng Agosto. May darating pa raw na supply ng rice imports sa para sa nagdaang buwan, pahina rin sa darating na Nobyembre at Disyembre. Samantala, pumalo sa mahigit 9 million metric tons ang ani ng palay sa first half ng taon mula sa dry harvest season. Ayon sa nakalap na impormasyon ng Philippine Statistics Authority o PSA, nauna nang naitaya ng DA na posibleng umabot ang output ng palay hanggang 11 million metric tons para sa anihan ngayong tag-ulan at malampasan pa ang target sa 11.38 million metric tons sa ikalawang bahagi ng 2025. Giit ni De Mesa, kung magkakaroon man ng dagdag presyo, maliit at kakaunti lamang ito at hindi katulad ng pangambang malakihan dahil sa sapat na buffer stocks at malaking palay harvest. Sa ngayon, nasa 42 pesos hanggang 45 pesos kada kilo ang imported rice batay sa pinakahuling monitoring sa mga palengke, habang nasa 43 pesos naman ang maximum suggested retail price ng 5% broken imported rice. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Pinasinayaan mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasama ng panibagong Korean management ang shipyard sa Subic, Zambales. Hangad ng presidente na manumbalik ang Pilipinas sa pinakamagagaling gumawa ng barkong pandagat sa pagbubukas na naturang pasilidad. Narito ang balita. Nangako si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ibabalik nito ang pagkilala sa Pilipinas bilang global shipbuilding hub. Sinabi ito ng Pangulo sa inaugurasyon ng HD Hyundai Shipyard sa Subic, Zambales nitong Martes, September 2. Kasama ng Pangulo sa aktibidad si Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon at ang mga opisyal ng HD Korea Shipbuilding
and Offshore Engineering Industries, and HD Hyundai Heavy Industries Philippines Incorporated. Isang hakbang daw ang muling pagbuhay sa shipyard upang maibalik ang bansa sa listahan ng top shipbuilding nation sa buong mundo. Matatanda ang kabilang ang Pilipinas sa top 5 shipbuilders worldwide mula 2014 hanggang 2018. Nagagawa raw noon sa bansa ang mga barko na may timbang na 1.2 million at 2 million gross tons kada taon. Subalit nawala raw lahat ito nang malugi ang Hyundai Heavy Industries Philippines Incorporated. Nagresulta ito sa pagkawala ng trabaho ng mahigit 30,000 Pilipino at sa pagbabalik ng Hyundai sa Subic, target na madagdagan ang kapasidad ng shipyard mula 1.3 million hanggang 2.5 million deadweight tons. Dahil dito, posibleng madoble mula 4 hanggang 8 tankers ang magagawa ng pasilidad at sa taong 2030, makapagbibigay na ito ng hanap buhay sa 4,300 na Pilipino. Sinabi ng Pangulo na maghahatid ito ng pagkain sa mesa ng libo-libong manggagawa, kalakip ang kumpiyansa sa kanilang kakayanan at tiwala sa kanilang ikinabubuhay dulot ng shipbuilding. Binigyang diin niya rin ng papel ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA sa pagsusupply ng skilled workers sa nasabing industriya. Simula November 2024, nagtayo ng training hub ang Subic katuwang ang Hyundai para sa mga welder at nag-alok ng scholarship programs para sa maritime jobs. Sa ngayon, may 16 na specialized programs ang ahensya para maabot ng mga Pinoy ang global standards ng shipbuilding. Malakas pa rin ang presensya ng bansa sa maritime sector at patunay dito ang 30% ng mga seafarer sa buong mundo na pawang mga Pilipino. Sa huli, sinabi ni Marcos na ang sabay na pagpapatatag sa shipbuilding at seafaring workforce ay magpapatibay sa bansa bilang isang complete maritime nation. Kasama si Jody Dizon Mercado, Bryce Oracion, CLTV 36 News. Nagpaalala ang Department of Migrant Workers o DMW sa mga overseas Filipino workers at sa mga Pilipinong nagbabalak magtrabaho sa Singapore na mahigpit na ipinagbabawal doon ang moonlighting o pagtanggap ng bayad sa ibang trabaho bukod sa kanilang unang employer. Ayon sa abiso ng Philippine Embassy in Singapore, maaaring pagmultahin na hanggang 20,000 Singaporean dollars na katumbas ng mahigit 800,000 pesos o makulong na hanggang 2 taon ng sinumang mahuling lumalabag dito. Maaari ding bawiin ang kanilang work pass at ipagbawal na muling makapagtrabaho sa bansa. Kamakailan, iniulat ng Channel News Asia na isang 53 anyos sa Filipinang domestic worker ang pinagmulta ng 13,000 Singaporean dollars matapos sa pag-alamang tumatanggap ng part-time cleaning job na malinaw na labag sa kondisyon ng kanyang work pass. Hindi lamang ang manggagawa ang napinaparusahan, kundi pati na rin ang mga employer. Sa nasabing kaso, pinagmulta rin ng 7,000 Singaporean dollars ang Singaporean na kumuha sa Pilipina bilang part-time cleaner. Binigyang diin ng DMW na dapat sundin ng mga OFW ang labor laws ng host country upang maiwasan ang mabigat na parusa at mapanatili ang maayos na oportunidad sa trabaho sa ibang bansa. Posibleng madagdagan ang tinatanggap na ayuda ng mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Makakatulong daw ito upang labanan ang malnutrisyon ng mga bata hanggang 2 taong gulang. Panoorin natin ang report na ito. Isinusulong sa mababang kapulungan ang panukalang magdagdag ng benepisyo para sa programa ng gobyerno sa mga pinakamahihirap na Pilipino. Inihain ni Pampanga 1st District Representative Carmelo Pogi Lazatin Jr. ang House Bill No. 4174 sa Kongreso nitong August 28. Layunin ng panukala na bigyan ng hindi bababa sa 300 piso ang pinamamahaging Conditional Cash Transfer Program sa ilalim ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program for Peace. Inaamendahan ng House Bill ang Republic Act 11310 o ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program Act upang maisama ang karagdagang probisyon na first 1,000 days cash grant sa bawat anak na may edad hanggang 2 taong gulang sa halagang hindi bababa sa 300 pesos kada buwan. Limitadong rekomendasyong ito sa 3 anak kada kwalipikadong benepisyaryong pamilya. Sa ngayon, ang mga 4-piece beneficiaries
ay tumatanggap ng 300 pesos kada buwan sa bawat anak na naka-enroll sa daycare at elementarya sa loob ng 10 buwan kada taon. 700 pesos kada buwan sa bawat anak na nag-aaral sa senior high school sa loob ng 10 months kada taon at health and nutrition grant na 750 pesos per month sa loob ng 1 taon o kabuang 1,750 pesos kada buwan. Kung may papasa ang panukala, aabot sa 2,050 pesos kada buwan ang matatanggap ng bawat pamilyang sakop ng programa. Hangad raw ng mamabatas na maibsan ang problema sa malnutrisyon, lalo na sa unang 100 araw ng mga sanggol sa pamamagitan ng nasabing cash grant. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Matagumpay ang mga isinagawang operasyon ng Police Regional Office 3 batay sa kanilang nasamsam na halaga ng droga at naarestong may pagkakasala sa batas. Patuloy raw ang pinalakas sa kampanya kontra kriminalidad alinsunod sa kautusan ng bagong pamunuan ng PNP. Narito ang balita. Patuloy ang magandang resulta ng pinaigting na kampanya kontra kriminalidad ng Police Regional Office 3 o PRO3. Sa inilabas na ulat ni PRO3 Director Police Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Jr., umabot sa 836.4 million pesos na halaga ng shabu ang kanilang nasamsam sa buong buwan ng Agosto. Sa kabuuang 659 anti-drug operations, naaresto ang 1,006 na suspect, kabilang ang 34 na high-value targets. Nasa kotri ng mga operatiba ang mahigit 120,000 grams ng shabu at mahigit 1,000 gramo ng marijuana. Nagbunga rin ang pinaigting na manhunt operations ng pulisya kung saan kalaboso ang 745 wanted persons. Kabilang sa mga nahuli ang 13 sa Regional Most Wanted List, 43 provincial top targets at 59 na municipal top offenders. Sa kampanya kontra loose firearms, mahigit 200 armas ang nabawi. 114 mula sa operasyon, 76 ang voluntarong isinuko, habang 18 ang isinailalim sa safekeeping. Dahil dito, nabawasan ang posibilidad ng insidente ng karahasang may kinalaman sa baril. Ang mga operasyong isinagawa mula August 1 to 31 ay bahagi ng Enhanced Managing Police Operations o EMPO ng PNP, alinsunod sa 7-point agenda ni Acting PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. Nakatuon raw ang PRO3 sa pagpapanatili ng ligtas na komunidad at pagbibigay ng kapanatagan sa publiko sa ilalim ng bagong pamunuan ng PNP. Kasama si Jody Dizon Mercado, Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Umarangkada na muli ang Project Malu, Lunes Malinis ng Eco-Protect Management Corporation o EPMC. Handog ng proyekto ang pamamahagi ng mga upuan na gawa mula sa recycled sachet at beverage containers. Narito ang buong detalye. Muling inilunsad ngayong school year ang Project Malu, Lunes Malinis ng Eco-Protect Management Corporation o EPMC. Isinagawang relaunch sa Mawaque Elementary School sa Mabalacat City at Santa Teresita Elementary School sa Angeles City. Pinangunahan ng aktibidad ni EPMC President and CEO Alain Tan kasama ang mga lokal na opisyal, DepEd representatives, mga guro, mag-aaral, magulang at mga kawani ng EPMC. Dito, ipinakita ni Tan ang mga upuang bahagi ng kanilang proyekto na yari sa tinatawag na EcoBoard, isang materyales na gawa sa upcycled plastic na hindi lang all-weather proof, kundi matibay din at environment-friendly pa. Basically, so yung EcoBoard, marami po siyang purpose. Pwede po siyang pang-bubong, pang-dingding, pang-kisame, pang-walling at pang-flooring. So from 5mm up to 20mm yung pong thickness niya. So lahat po yon all-weather proof. So eto na po yung bagong armchair. Metal frame para madali po siyang i-maintain kung sakasakali the following school year, konting repair, konting paint, bago po ulit. So with the help of the EcoBoard, ayan po, hindi na tayo magpuputol ng puno. Wala na pong plywood, wala na pong plyboard.
ito na po ang bagong produkto. Ayon naman sa DepEd officials, pangkalahatan ng benepisyo ng programa dahil bukod sa mabuting epekto nito sa kalikasan, nagkakaroon din ng dagdag na gamit ang mga paaralan at higit sa lahat na ituturo ng proyekto sa mga estudyanteng disiplina sa wastong pamamahala ng basura. Ito ho ay holistic na approach sa ating mga problema. Environment friendly na siya, tapos yung mga bata matututo rin na mag-gather ng kanilang mga basura para gawing kapaki-pakinabang na upuan na idodonate naman ng EcoProtect para sa ating mga schools. Mahalaga po ang proyektong Project Malu kasi isa po siya paraan po para mabawasan po ang mga basura na minsan po ito po yung naging dahilan ng pagbaha, pero ngayon po mapapagkinabangan na po ngayon ng mga mag-aaral dahil may mga proyekto po ng EcoProtect na produce po sila ng mga upuan na gawa po sa plastic at mga lamesa na gawa din po sa plastic na kinakailangan din po ng mga gamit po sa pag-aaral. Kaugnay nito, suportado rin ng mga lokal na opisyal ang Project Malu na nangako rin ng mahakbang sa ikatatagumpay ng inisyatiba upang makinabang ang mas maraming paaralan at komunidad. Yes, alam niyo po, ang isang proyekto or program ay hindi lang sa simula, dapat continuous yan, continuous. With the partnership ng local government unit ng Mabalacat City, I'm giving our pledge of commitment sa EcoProtect at sa lahat po ng kanilang pamunuan na itong klaseng programa na ito ay dapat magtuloy-tuloy. In terms sa mga kailangan nila, halimbawa yung mga metals, yung mga kagamitan, hindi lang sa mga eskwela, pati sa ating syudad na Mabalacat, ay baka may may turnover natin sa kanila, tapos on their part, gagawin nilang something useful na magagamit po ng ating mga estudyante. Marami na po sa amin, kaya kami malende, kasi kung mapapasa rin babayaran namin po, at yung council po yung gawan tamo po kanini, siguro, integrate tayo po, institutionalize tayo po, gawan tamo po ordinansa, na ito po, kaya city, kumbaga, pati rin barangay, ano po ka eskwela, pati po barangay, at makulit maalala po, para po, at damo pong ibig. Samantala, doble saya naman ang relaunch ng Lunes Malinis dahil sa suporta ng celebrity couple na Julie Ver o ang tambalan ng artisang sina Julie Ann San Jose at Trevor Cruz. Si San Jose ay ang umawit ng project jingle ng EcoProtect. Sa pagtatapos ng aktibidad, nanawagan ng EPMC sa iba't ibang paaralan na i-donate ang mga sirang armchair para ma-repair nila ito at mapakinabangan ng iba pang mga estudyante. Yung mga public school or even the private school na meron pong mga sira-sirang armchair or for disposal na armchair, nasira po yung sandalan, yung armchair or even the seat pad, donate nyo po sa amin, i-refurbish po namin, i-repair namin. Papalitan po namin ng EcoBoard yung mga plastic component niya or even the wood component para po ma-donate pakinabangan po ng mga ibang public school dito po sa Angeles City. Hindi lang po kami disposal facility, we are also an educator sa mga bata na hindi lang po puro disposal or puro tapon lang yung mga ganitong klaseng materyales. Meron pong pwedeng gawin. Basta po magsama-sama, teamwork, ika nga, bayanihan. Sa term na po na Tagalog. Sama-sama po tayo, makakabuo po tayo ng ganito. 8 kilos of sachet, 8 kilos of beverage carton, i-donate niyo po sa amin, libre po ang isang upuan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Simula pa lamang ng months, ramdam na agad ang Pasko sa Pampanga. Sa Robinson Star Mills, sabay-sabay na nagdingning ang makukulay na parol at ang higanting Christmas tree bilang hudyat ng pagsisimula ng pinakaabangang Giant Lantern Festival 2025 o Ligligang Parul. Ang detalye ihahatid ni Paulo G. Santos. Pinailawan na ang higanteng Christmas tree sa Robinson Star Mills, Pampanga bilang senyales ng pagsisimula ng Giant Lantern Festival 2025 o mas kilala ng mga kabalen bilang Ligligang Parul. Taon-taong dinarayo ito ng mga turista mula sa iba't ibang panig ng bansa at buong mundo habang libo-libo rin ng mga nanonood sa online sa live streaming ng CLTV 36 para masaksihan ang mga makulay at naglalakihan at
totoong kamanghamanghang higanting parol na itinuturing na simbolo ng Pasko ng mga Fernandino. Habang sabik na ang lahat sa pagpapaningning ng mga parol na gawa ng mga Fernandino lantern makers, iginiit ni City of San Fernando Mayor Vilma Caluag na hindi lang ito ang inaabangan kundi pati na rin ang disenyo ng parol na taon-taon ding isinasabit sa kahabaan ng Jasa. So Merry Christmas to each and every one of us. Pasko na po September na at itamo po Quezon City. Ready na lang po rin parol tamo na isabit o hindi pa po natin pwedeng isabit dahil meron pang paparating na bagyo. Tulad ng mga parol na naghahatid ng liwanag sa komunidad, sinabi naman ni Vice Mayor Brens Gonzales na natupad na ang pangako ng Cayabe Council na magkaisa at magsama-sama para sa mas mataas na antas ng serbisyo publiko. This is a sign of hope for our Fernandinos. This is a sign of unity na misasan metong tamo po para po kareng kapakanan, kareng kakatamo pong Fernandinos. Siguro po, as part of the legislative body, we can allot more budget, we can talk to our executive, siguro more subsidy. Masaya namang ibinahagi ni GLF 2025 Chairperson Noel Gomez na mas dumarami na ang mga kabataang lumalahok sa kompetisyon. Bilang bahagi ng pagpapanatili ng tradisyon, natututo silang gumawa ng parol at naipapasa ang kaalaman sa bagong henerasyon. Sa mga kabataan na mag-participate sila, na kaya namin sila na pupunta sa kanilang mga barangay. Tingnan, para itong Giant Lantern Festival natin ngayong paggawa ng parol ay lumaba pa, lalo o mapag-aralan ng mga susunod na henerasyon. Yun po ang isang laging binibigay natin na payo sa mga lantern maker natin na mahibahagi sa mga kabataan yung paggawa ng parol. Samantala, 10 barangay pa rin ang muling sasabak sa Ligligang Parol ngayong taon at sa kick-off ceremony, ipinagkaloob na sa mga kalahok ang unang 400,000 pesos na subsidy ng pamahalang lungsod. Lalo po siya ang lumaki dito. Natagdagan po yung budget natin. Magkano po yung inyong matatanda? Around 6 million to 8 million po. Bilang long-time partner, naghanda rin ang Robinson Star Mills ng mas marami pang sorpresa mula sa Christmas Bazaar hanggang sa sales and discounts. Yes, definitely po, no, when we do our programs, especially for the people of San Fernando, lagi po natin inisip kung ano po yung magpapasaya sa kanila. And not only po, no, for itong darating na kapaskuhan, but because po actually, we have the ongoing program po in celebration of our 45th anniversary here at Robinson Land. We're actually giving out po 45% off on all movies po. Hanggang September 15 po yan sa ating mga movies. So, doon po sa mga hindi pa po nakakapag manood, iba from 210 pesos po you can now watch movies, any movies po yan at only 171. But more than po, no, during our month po, like November and December, there are also sales happening. So, abangan niyo po mga pasabang po ng Robinson Star Mills, especially on sales and events po, nakaugnay po sa ating Giant Lantern Festival. Antabayan na ng pinakainaabangang tagisan ng 10 barangay sa GLF 2025 na magaganap sa December 13 sa Robinson Star Mills. Sa bawat parol na magliliwanag, siguradong mararamdaman ang tunay na kislap at tradisyon ng Paskong Kapampangan na tiyak magbibigay ng saya at inspirasyon sa buong pamayanan. Paolo G. Santos, CLTV News. Para sa mga mahilig sa pop music at upbeat hits, good news dahil handa ng pasabugin ng bagong P-pop girl group na Phoenix ang music scene. After 2 years of intense training and rising through the CLTV 36 reality show Finding Phoenix, the 7-member girl group Phoenix is finally stepping into the spotlight with their pre-debut EP, Thirsty. Tara na't kilalanin ang bagong abangan sa P-pop world sa entertainment news ni Danny Gagino. Habang lumalakas ang P-pop scene sa bansa, isang bagong pangalan ang dapat abangan at tiyak na tatatak sa industriya, ang 7-member girl group na Phoenix.
under GKD Records. Pero bago pa sila maging full-fledged artists, nabuo muna sila sa Finding Phoenix, isang reality survival show na umere sa CLTV 36, kung saan pinili ang mga idols na bubuo sa grupo. Dumaan sila sa 2 taon ng intense training na halos kapareho ng routine ng mga K-pop idols. Hanggang sa nakumpleto na nga ang lineup na binubuo ni Aki, Rika, Zia, Arlo, Tris, Cole at Minea. And this time, they're stepping boldly into the spotlight with their powerful pre-debut EP, Thirsty. Sa kanilang interview sa programang Music Babad sa RW 95.1 FM, they shared a glimpse of what it takes to become a phoenix. Anila, ang pangalan ng kanilang grupo ay hango sa mythological bird na phoenix, which signifies revert, resilience, and self-worth. It's actually a great symbol of the overarching concept of the group, which is the ability to rise again and be reborn from the ashes. Kinuwento rin nila ang kanilang pagsabak sa rigorous training. Katulad ng ibang P-pop group, they train under a Korean-style system known for its strict and disciplined approach. Despite the challenges, they develop teamwork and discipline, which have become the core foundation of their group. From the schedules, the routines, even the mindset and etiquette. So our day looks like first 6 hours of dance training, 2 hours of vocals, and extra 2 hours for our self-training time. And I'm so proud of the members because we all take that time to improve ourselves, and it's the discipline. And yeah, sobrang nakaka-proud when I see them work really hard. At ngayon, sa kanilang pinakabagong chapter, handa na silang gumawa ng marka sa P-pop at global stage with their pre-debut EP called Thirsty. So I feel like Aki's already mentioned what we are as a group, and the EP is a reflection po of that. So it tells a story of, empowerment of what we aim to be and what we aim our impact to be. So it starts with thirsty. The word thirsty, when you say you're thirsty after someone or something, parang you're lusting after it. And so we took that and turned it around. A lot of what our group is subverting all these negative things and using it to become power, for empowerment for us. Ilan sa mga soundtrack na mapapakinggan dito ay ang Click Click Boom, Sumugal sa Akin at Rise Again. Hindi maikakaila na handang-handa na ang Phoenix na gumawa ng ingay sa industriya. Sa kanilang talent, dedication at determinasyong dalhin ang P-pop sa global stage, malinaw na sila ay hindi lamang nandito para mag-survive. They are also here to rise. Ako po si Danica Gino at ito ang ating entertainment news. At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News, para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa X o Twitter at CLTV 36, sa Instagram at CLTV 36 Official, at sa aming TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ang mga programa ng CLTV 36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na at CLTV 36 Official at aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV 36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 na cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV 36, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.